Go! Makasalya ka, boy. Takot ka lang. Di mo yan, makakasalya ka kaiyan. Diyos ko, kuya, ang secha. Mainit to. Gayon. Gayon. Ayan, good morning mga Lodi. Tayo po ay papunta ngayon sa isang lugar dito sa Lagonoy, Camarines Sur. Ayan. Na kung saan isa po siyang pasyalan. Try lang nating i-date ang ating partner. No. Dahil weekend po ngayon, bigyan na natin ng time ang ating sarili na makapag-banding-banding naman tayo kasama ang ating partner sa buhay. Ayan. Sana all. Okay, napakaganda ng panahon mga Lodi. Sige mga Lods, samahan nyo na lang po kami sa aming one day banding ng aking partner dito sa bayan ng Lagonoy, Camarines Sur. Ayan, sige po, kita-kits sa pupunta namin. Bye-bye. Ayan mga Lods, nandito tayo sa Istraha. Ayan. Isa itong pasyalan dito sa Lagonoy. Kung kapunta kayo ng Lagonoy before Hingurangan, ayan, dadaanan nyo tong Istraha. Ayan. Pasok tayo sa taas. Tingnan natin kung ano ang nasa taas. Ayan, flowers. Ayan, may swimming pool sila. Ayan. Ayan, kung gusto nyo ng forever, punta kayo dito. Baka makakatagpo kayo dito ng forever. Ayan. Forever. Ayan.
Maliit lang ang pool nila pero napakaganda. Ayan, doon tayo sa taas. Akyat tayo. Yuhuy. Ayan. Ayan tayo sa taas. Ayan, kung nagugutom kayo, meron ditong ayan, may mga paninda rin sila dito. May mga pagkain. Ayan, pwede kayo magpaluto dito. Ayan. Ay, napaka-relax ng place, mga lodi. Ayan. Ang ganda, may mga cottage sila, oh. Hi! Okay. Pwede kayo magpaluto ng pagkain dito. Kung nagugutom kayo. Ayan. Dito pa tayo sa taas. Akyat tayo. Napaka-relax ng place. Ayan. Maganda pala kung may mga lupa kayo na pwede nyong i-develop. Ayan. Ito, din-develop na lang to eh. Ganan lang to na wala pa itong ganitong mga tambayan dito. Pero din-develop siya, maganda mga lodi. Ayan, oh. Ayan, nandito yung heart. Brown heart. Ayan si Mini. Ang ating partner, oh. Umiga na. Gayon, ayan. Ang ibig sabihin pala ng gayon sa Bicol, ganda. Ayan. Halimbawa, gayon mo. Napakaganda mo. Ayan. Yan po ang ibig sabihin. Napaka-presko ng lugar, mga lodi. Mabuti nga't hindi umulan. Ayan. Lumbay mo man magduyan. Pangapag ka. Sige.